Yourself is your single tool to win the game of life. And welcome to my e-course, how to start your scalable business. Why you should start your own business. Hindi pwedeng matupad ang mga lifestyle na gusto natin. You'll become more excited when you have your own business. Why you should choose scalable business over. So in this course, I'm going to teach you why you should start your own business, what is a scalable business, and how to start your own scalable business. Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpo-call sa atin, online and business consultation, message lang po ay sa akin. And ongoing pa rin ang ating COVID-19 1K drive. So, message lang kayo sa mga gustong tumulong. At sa mga tumulong na po, maraming salamat. So, magkakaroon tayo ng second batch. Kanina may nag-send ulit sa atin, Sir Roland. Thank you very much po. Alright, okay, so, paki-subscribe po kayo sa YouTube channel ni Sir John Orania, Negosyo University. And April 24, may webinar po tayo, how to transition your life from ordinary to extraordinary. 7 p.m. Message lang po sa gustong mag-join. Alright, why this quotation keeps you in the low income level. Alright? So, huwag na tayong gumamit ng poor kasi medyo nagdaramdamin ba natin Delivers eh. Sabi nila, Doc, maka-poor ka naman. Hindi naman kasi I just want to use a word kasi to describe. Alright? So, this quotation, don't take yourself seriously. So, ito pong quotation na to, medyo nadadala niya tayo dun sa mediocre life or mediocrity or nanatiling average sa buhay natin. Nanatili tayo sa middle class. Alright? So, kailangan nating i-dissect. Okay? So, tama ba na we should not take our life seriously? Right? So, there are, nagsulat ako dito just now, 4 reasons why you should, okay, take your life seriously. So, it's not don't. It should be, you should be taking your life seriously. Alright? Because it's your life. Okay? So, in what ways? Okay? So, by the way, mahaba na po yung buhok natin eh. Kaya sa nagtali mga tayo, hindi na tayo makapagpagupit at may mga puti na rin tayo. Okay, so, because number 1, alright? So, why we should take ourselves seriously? Because we have so much to improve. So, kasi marami tayong dapat i-improve sa sarili natin. And we have to assess ourselves. Kailan seryoso tayo sa sarili natin? Kaya nga, di ba, may mga reflection time, may mga assessment time tayo dapat. Kaya nga, ang advice ng mga expert, at least once a week, di ba, nag-meditate tayo, you sit down alone, you're writing, di ba, meron pang umaten tayo ng mga seminar, mga reflection seminars. Di ba we are doing many things para lang makapag-reflect tayo. Okay? So, because we have so much to improve sa sarili natin. Okay? Kaya minsan di nababago yung income natin because we are not improving. Kaya minsan nando pa rin tayo sa middle class because we are not improving. Alright? So, ang dami natin dapat i-improve. Ang dami natin dapat i-assess sa sarili natin. Unahin natin our mindset. Tingnan natin ano ba yung mindset natin, ano ba yung priority na isipan natin, ano ba yung sinusunod nating principles sa isipan natin. That's our mindset. Saan tayo lumaki? Saan tayo, ano yung pinanghawakan ng principle? Okay, so we need to do that. And baka mamaya, yung mindset natin, it's no longer working. Hindi na siya applicable sa buhay natin ngayon. Hindi na applicable yung, okay, sama-sama tayo, baka kailangan natin maghiwa-hiwalay, di ba? Okay, so madaming ganun eh. Second, yung lifestyle natin, yung na-assess natin sarili natin. Let us take ourselves seriously, improve natin. Ano ba lifestyle meron tayo? Or, are we happy?
Diba? Napakalaga that we are happy nowadays. Lalo ngayon, meron tayong crisis, diba? So, napakalaga na pasayahin mo yung sarili mo eh. In any way you can, in any form you can, just make yourself happy. Right? So, maging part siya ng system natin. So, kung hindi tayo happy, we need to improve ourselves. Okay? So, yan yung unang dahilan why we should take ourselves seriously. Kasi ang dami nating dapat improve. Alright? So, second thing why we should take ourselves seriously is be serious in our weaknesses. It's an acceptable fact na meron tayong strengths and weaknesses. Alright? So, kailangan mag-focus tayo dito sa weaknesses natin. Tingnan natin, ano yung kahinahan natin as a person. Because, okay, baka pwede pa rin natin siyang magawa ng paraan. We can do something. Ano ba, weakness ko yan na hindi ako maayos sa sarili ko eh. Weakness ko yan na ayaw kong gumawa ng details. Like ako, that's one of my weaknesses talaga. Hindi ako masyadong organized. Hindi ako masyadong ayoko nang gumawa ng mga details. Okay? Ayoko nun. Yung mga pipicturean mo, post mo dyan, mga gano'n, something like that. Okay? But we need to improve. Kasi I can still do something about it. I remember one of the advices ng aking ng aming isa sa mga deans ng Asia Pacific Cultural Advanced Studies na aming school. So, kausap ko si Ma'am Jen. Ay, Ma'am Jen, sabi niya sa akin, pag nagvo-vlog ako, Dok, nakikita ko yung table mo, medyo magulo. Sabi ko, Jen, I was trying to improve it. Sabi niya, Dok, aralin mo lang kung saan mo kinuha, doon mo ilagay. Okay? So, maglagay ka ng lalagyanan lahat. So, what I did, naglagay ako ng lalagyanan. So, ito na po siya. Yan, o. Kita nyo yan, o. Hanggang sa loob ng kwarto ko, meron. Okay. Ito, may organizer na tayo. Binigay sa atin ng Mariby. Yan. So, yung iba natin yung malalagyan. Mga wires. Yan, staples. Ito ng mga malilit na bagay. Ayan, pang kamay natin yan. So, yung box natin ng mga wire. So, yan. Ito na yung mga belt natin. Ito yung nilagyan ako. Diyan ko nilalagay yung mga belt. Mga shades natin. Yung bag. Ito yung kasi isa kong cup. Yan yung mga bags natin sa baba. Okay. So, yan. Ito yung cabinet natin. Yan. So, nilagyan na natin yan. Isa-isa. So, yan yung cabinet natin. So, lalagyan natin. Ayan, nice natin mga box natin. Hindi pa 100% na maayos, pero at least may lalagyan na tayo, diba? Kung saan sila dapat. So, naglagay ako. Bumili ako ng mga box. Lalagyan ng mga maliliit na box, malalaking box. Para may lalagyan ng lahat. So, ngayon, unti-unti, I'm improving it. Unti-unti, alam ko na kung saan nilalagay ito. Headset natin, mga marker natin, iba-iba klase kong notebook. So, alam ko na yan kung saan kukunin. Yung mga books natin, ang dami. So, pag gari kong gamitin, nilalagay ko na talaga sila. Ngayon, sige, ginamit natin headset natin. Okay? So, you can still do something about your weaknesses. Baka merong konti, improve mo, diba? Ma-overcome mo pa siya. Baka lang. Okay? Okay? So, next is, yan. So, right. So, for example, sa attitude naman, baka minsan, masyado kang maramdamin, diba? That's your weakness. Sensitive ka masyado. Baka kailangan labanan mo yan, di ba? Hindi ka masyadong maramdamin. Baka kala mo, lahat ng sinasabi ng tao sa'yo, it pertains to you or masyadong siyang tinitake as personal. Hindi naman. Minsan, di ba, pag tinatanggihan tayo ng ibang tao, niisip natin na, ay, kasi, ayaw niya ako. Hindi sa ayaw kanya, baka busy lang siya. Di ba? Hindi sa ayaw kanya, baka naman hindi niya lang talaga kaya. Itong nakaraang itong season, past few months, madami akong nakausap na maging assistant ko sana or something gano'n. May mga hindi magkasundo sa time, sa workload and everything. So, sabi nung isa sa kanila, Doc, it's nothing about personal. So, it's just that meron lang akong ibang gagawin. So, something like that. So, pag tinanggihan tayo, it doesn't mean na ayaw tayo. Huwag natin gawin masyado seryoso. Na, ay, ako kasi ayaw niya ako kasi baka, it's not about that. You have to improve that. Okay? Bigyan natin yung tao na baka nga busy lang siya. Okay?
Alright, so what else? Baka yung resiliency mo rin mababa. So, pag bumagsak ka na, hindi ka na makabangon. So, dapat bagsak, bangon ba? Basta ang dulo, ang ending lagi nakabangon. Right? So, lagi ka nakabangon dapat. Okay? So, that's our weaknesses. And second is, yan. So, for our weaknesses, baka pwede pa natin siyang, okay, dito sa mga hindi natin ma-improve, let's seek the help of others. Kasi di ba baka may mga weaknesses na hindi naman na talaga natin kaya. For example, technical skills, baka mahirapan na talaga tayo. For example, ako ngayon, lahat ng naisip ko ngayon, ito, alam yung mga plans ko ngayon, COVID-19, ang dami ko eh. So, yan, 1, 2, 9, lahat na yan, plano ko na yan. E-com agency, webinar, iba-iba pa, marami. Pero, would you believe na lahat na yan, technical, and I can do. Alam ko yung limitation ko, I can do all these things. So, ang gagawin na lang natin, I'm seeking the help of other people. So, right now, 3 persons are working for me. Ngayon, kasama kayong dalawa, isa malayo siya. Yung isa naman, actually, 4 sila. 4 persons that are helping me now doing the things na hindi ko kayang gawin as part of my weaknesses. Pag hindi mo na talaga kaya, seek the help of other people. Okay? And, alright, so, number 3 is, why we should take ourselves seriously? Because we need to be serious on our strength. Okay? So, dapat i-highlight natin strengths natin. Dapat alam mo kung saan ka strong. Mataas EQ mo, mataas IQ mo. So, widen your network. Kasi kaya mong tanggapin lahat ng klase ng tao. You can get along with them. So, dagdagan mo yung increase your group. Okay? Kasi, alam mo, lahat ng tao na ikilala natin, may dalang opportunity yan. Alam mo, lahat ng tao, tingin ko sa lahat ng mga tao may opportunity. Ganun kasi mo siyang tingnan eh. So, kung strength mo yan, so, makipag-usap sa maraming tao, ang dami na may tutulong sa'yo, you are learning from other people. Ako, just realized that ngayon eh. Late ko na na-realize eh. When I was in Miriam College, ang dami kong classmates na pinalampas. When I was working in NGOs sa Manila for 1 year, ang dami connections. Pinalampas ko yun. Hindi ko sila tinignan sa opportunity. Tinignan ko sila as problema. Tinignan ko sila as wala lang. So, sayang. So, sana siguro kung yung skill ko ngayon o yung maturity ng pag-iisip ko is ka-level nung before, 10 years ago, baka, I don't know, kung how successful I am, kung ganun ko sila tinignan. Kasi ngayon ko lang natutunan na lahat ng tao na nakikilala mo, meron yung matutulong sa'yo, may opportunity, and may learnings ka makukuha. Okay? So, widen your network, okay? And get paid. Diba? Sa my skills natin. Okay? Take yourself seriously, okay? So, kung saan mataas yung EQ mo, IQ mo, so you go for that. And yung strength mo, yung kaya mong gawin, get paid for it. Diba? Dapat alam mo kung ano yung mga kaya mong gawin. Okay? Alam mo kung yung skill na meron ka na binigay ni Lord sa'yo. Right? Okay, so, and number 4, okay, number 4 to, bagitin ko na lang po. Yourself is your single tool to win the game of life. Okay, so, pasulat po yan. Yourself is your single tool to win the game of life, right? So, you have to be serious about yourself. Kasi yan ang panlaban mo. Yung sarili mo, yung weakness na may improve mo, yung strength na meron ka, ayan ang panlaban mo sa buhay. And that's the only tool that you have to win in this life. Okay? So, continue to feed your mind. Continue to learn. You do your passion. Do the things that you like to do. Network with other people. And every day, work on improving yourself. And take yourself seriously. Okay? Alright, so gusto mo magpa-coach kay Doc, online or business coaching, message lang po kayo. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.